Ano po ang bansang China? CCP. Komunista, mga kababayan. Di ba? Ngayon, meron sinasabi si Eric dito. Si Eric, no, dati naniwala ako dito eh. Yung pala, ano din kung ano-ano din ho ang pinagsasasabi, mga kababayan. <laughs> o, anong bansa ang uh, China? Hmm. Komunista, mga bossing. Ngayon po, may naratib ang SMNI. Oh, ha? Ano daw po yun, mga kababayan? Oh, wala daw hong West Philippine Sea. Nagsisinungaling daw po sa mamamayang Pilipino, ang Pangulong Bongbong Marcos. Walang West Philippine Sea. South China Sea si yan. Oh, ha? Kasi alam ko gusto niyang parlambasin dito, mga bossing. Eh. Hmm. Gusto niyong ipagtanggol ang dating Pangulo na tubig lang yan. Di ba? Oo. Oh. Yung napanalunan natin um, noong tawag dito, na noong napanalunan natin mga kababayan na inilakad ni Pangulong Noy Noy Aquino na naipanalo ho noong panahon. Kaumpisa pa lang ng pag-upo ni Duterte nito ha. Mga kababayan. Oh, meron dapat siyang papeles na makapagsasabi, amin ang West Philippine Sea. Sinasabi niya dito, walang West Philippine Sea. South China Sea yan. Gusto niya ipagtanggol, mga bossing, ang dating Pangulo na tubig lang yan. Hayaan na natin sa kanila yan. No? Ewan ko ba dito. Ang naiisip ko dito, mga kababayan, ang naiisip ko dito, mga kababayan, tingin ko meron na talagang pag-uusap eh. Oo. Oh na hindi pwedeng mabaliwala lang. No? Na ngayon ho, mababaliwala yung pag-uusap na yon pag ipinagpatuloy ng ating presidente yung pagtindig na atin talaga ang West Philippine Sea. O. Oh. Kaya patuloy silang eh South China siya yan. O pakinggan niyo ho si ano si Eric. Tatanggalin ko na lang ho ito mga kababayan ha? pero siya pa din ho ang mapapakinggan niyo. Dahil alam naman natin, SME na yan. Kung walang West Philippine Sea, hanapin din nila yung West China Sea. O. Pasok, Eric! O. O. Pinalakpakan din siya sa sinasabi niyang West Philippine Sea. O. Hindi niya inamin na nanluloko siya. Why? Aba? Wala po sa dokumento ng United Nations o sa UN arbitral o. ruling na may West Philippine Sea. Simula nung nagkaroon ng unglos mga kababayan, dyan na po nagumpisa, tawagin ng West Philippine sea yan, mga bossing. Isang beses parang hindi, kung, nagka, kung hindi ako nagkakamali, naringgan ko si Kibuloy na West Philippine Sea. O. Ibig sabihin, yung mga senador din natin, mga nagsosoot ng West Philippine Sea, atin ang West Philippine Sea, abang nanonood ng basketball, ibig sabihin sila din ay eh, niloloko ang taong bayan. Si Bato Dela Rosa nando nanonood ng PBA nakasulat ang laki West Philippine Sea, atin ang West Philippine Sea. Hmm. Medyo mahirap pong paniwalaan kasi itong mga ito, mga kababayan. No? Lalo na po ang mga ang mga ito eh alam niyo naman po, pro-communist, pro-China itong mga ito, mga kababayan. No? tingnan. tingnan papakinggan mo pa lang po eh, no? Oh, walang West Philippine Sea. Ano yan? South China Sea. Oh, tuloy mo, Eric. Binto po yan, o tsuwa. Oh. Wala po yun, South China Sea po ang tawag dyan. Oh, ha? South China Sea. So, syempre mga kababayan, yung pa lang po ang marinig mo sa kanya, oh, wala pa lang West Philippine Sea. Ibig sabihin, yung mga isla dun eh sa China. Di ba ho? Logic lang eh. Napakasimple, mga kababayan. O. Oh. Yun ang gusto nilang ipapaniwala sa tao ngayon. Walang West Philippines eh. Sila pakita o tsowa lang ang ano niyan. Nag-invento niya. Pero mga bossing, simula po nung naitatag ang UNCLOS, simula po, West Philippines na po yan, mga kababayan. O. Oh. Yung simpleng gano'n na banat, iisipin nung mga sino ba mga mag-iisip niyan? Eh? syempre, yung mga otak-supporter, napakadali pong ano yun, paniwalain ho nung mga yun, mga kababayan eh. Napakadali hong paniwalain ng mga otak-supporters. Hmm. Di ho ba? Pag sinabi, walang West Philippines eh. O, tatatak na sa utak nila. O, sa China nga yun tama si Duterte. Tubig lang yan. Ibigay na natin sa kanila yan. Tapos sabay sasamahan nila nung naratibo nila na ano, e, binabangga tayo ni Marcos Jr. sa digmaan. Ganun. Tatakutin yung mamamayang. Eh, tatakutin nila yung mamamayang Pilipino. Eh, hindi ho nila alam, mga kababayan. Yung mga mamamayang Pilipino, oh, ay eh, talagang palaban ho. Karamihan, majority, nakararami sa bawat Pilipino ho, mga bossing, nako, eh, makabayan pa din po. Yung last sentence ng lupang hinirang, dinidibdib po, isinasapuso po ng karamihan ng mamamayang Pilipino ang mamatay ng dahil sa iyo. Ha? Konti na lang po yung mga kilala kong hindi ano niyan. Yung po, yung mga takot na ipaglaban ang ating mga karapatan, takot pong ipaglaban ang ating mga isla. O. Oh. Okay lang sa kanila, mawala yung mga isla, sakupin tayo. Okay lang, basta walang digmaan. Naalala niyo po kung paano tayo pinagtanggol? ng ating mga bayani kaya po tayo namumuhay mga kababayan no nang ganito mmm nang payapa oh kaya tayo namumuhay mga kababayan nang malaya dahil po sa pakikipaglaban oh pagtatanggol ng ating mga bayani sa atin no tayo po yung nakikinabang noon E eh, paano naman po yung mga anak natin, mga apo natin, yung mga magiging um, apo ng anak natin? Mga bossing, kung tayo, hindi po tayo titinding ngayon. Makikita mo, kinukutusan na lang, oh Chinese, oh kukutusan yung apo mo. Kasi tayo ngayon, sa kasalukuyan, na meron tayong uh, pagkakataon na ipaglaban yung ating bayan, hindi natin ginawa kasi natakot tayo. Gano'n naman din po yung sitwasyon dati nung ating mga bayani. Silagat Andres Bonifacio. ba? Diba? Kulang din ho yung mga gamit nila. Pero ano? Tinindigan nila. Kaso yung mga OTAP supporters, oh kayo na yung lumaban dyan ah. Kayo ang ibala, kayo ang iharap. Kasi gusto nyo ng digmaan. Hindi sa gusto ng digmaan. Pinaglalaban natin yung karapatan natin. 'Di ba Mac Journal? Oh, shout out sa iyo. Pang 541. 'Di ba Sir Tony Ninobla? Oh. Mga pro China, parehas mga narrative at lahat ng mga kandidato na kakampi ni Digong. Ayan, itapon natin sila lahat sa West Philippine Sea sa 2025 at 2028 election. Yan ang aba ang sinasabi ko eh. 'Di ba? Mga kababayan. Oh. So.